Guys, welcome back to my YouTube channel again, and for today's video is gagawa nga tayo ng green crunchy lemonade slime. If you're new to my channel guys, make sure na mag-subscribe ka, then i-click mo na din yung notification bell para ma-update ka whenever I upload or post a new video. Then kung gusto mo ang ma-shoutout sa akin next video or next video, all you have to do is subscribe to my YouTube channel, then click mo din, mag-join ka din sa aking Facebook page, which is YANYAN. Then, link down below. Then, like mo din yung aking Facebook page, guys, which is YANYAN. Then, link down below. Then, follow all of my social media platform, guys, which is YANYAN. Then, link down below. Then, follow mo na din, guys, yung Instagram account ko, which is YANYAN. And then, din yung name niya. Then, link down below. So, yun, guys. Without further ado, let's get right into the video. First, guys, kailangan natin ng glue. Ayan. Then, kailangan din natin ng baby oil, baby powder, then, activator, slime na green kasi gagawin ko na lang din siya. Ito yung celebrate ko na 5K Then, ito, kailangan natin ito. Kailangan ko ng spoon. Then, ito na lang gagamitin natin yung container. Then, green na clay na, air dry clay na galing siya sa Slime's PH. Then, kailangan din natin itong charms na galing siya sa Slime's PH. Ayan. So, yun guys, without further ado, let's get right into the video. First guys, kailangan natin lagyan ko muna siya ng activator. Sana hindi siya sticky. Ito muna yung gagamitin kong container. Para isang container. Or try kong isabay ko na lang silang gawin slimes. Gawin na dito lang din ako gagawa ng slime. Hindi ko na siya tatanggalin guys para mabilisan tayo. So, ito yung ang ating glue sa ating slime, which is ito siya. Yan. Cut! So yun guys, add muna tayo ng ating glue. By the way guys, hindi ako medyo nakakapagod. Minsan na din ako kayo sa Then, next naman guys is mag-add tayo ng ating baby oil. Set na siya. Ayan. Then, next naman guys, mag-add tayo ng ating baby powder. Which is set na siya. Then, next naman, hindi ko na siya lalagyan ng food color din. Kasi may color din naman na yung slime din. May color din naman tong clay. So, yun, sure. Then, imimix ko muna siya, guys, until na parang melt na siya na slime. Melted slime na siya. So, ayan, mix ko lang siya. Yan. Nagiging melted slime agad siya, guys. Kasi nga, melted slime din naman siya. Ito na siya guys. Ayan. Then, next naman is add na tayo ng activator. Add lang tayo. Mix ko lang. Paunti-unti lang guys yung pag-add natin ng activator para hindi tayo ma-overactivate. So, mix ko lang siya. Comment pala kayo guys sa Facebook page kung may mga slime suggestions kayo or vlog suggestions. Yun. So, yun guys, i-mix ko lang siya din.
So, yun guys, ito na nga yung ating slime, which is ito na siya. Yan, super cute niya na. Then, next naman guys, mag-a-add na tayo ng ating ng clay. So, yun. Add lang tayo ng clay. Pasensya pala guys yung sa table kasi nga, ano lang siya. Nilagay ko lang siya dito. Nilagay siya table. Ay, yung una ko pa pala to. Sabi ko sa church, next case ko pa siya nagawin. Kasi hindi siya sticky. Kasi yung sa paano sa yung sticky, nag-melt yun. Yung clay. Yan na siya guys, okay na siya. Yan, ito na siya. Then maglalagay lang tayo ng mga candy charms or something. Ilalagay ko lang siya dito sa ating container. Then, lagayan ko lang siya nito. Ito na siya guys, and magalang tayo ng charms, which is ito siya. Green na lang. Or lahat natin lagyan. Natin siya. Ayun guys, super cute niya. Ito na siya. So, picturein ko lang siya guys, and lalagay ko lang yung picture niya. Chances. Yun guys, ito na nga yung ating slime. So, ito na siya. Mimix ko na siya. Then, tinanggal ko na din pala guys yung mga gummy bears na nakalagay na charm. So, ayun. Super soft niya. Siya may super stretchy niya din. Ito na siya guys. Super stretchy niya guys. So yun guys, ito na nga ulit yung ating slime na yan. Try natin gumawa ng super crunchy na slime. If maganda ba yung pagka-crunch. Super stretchy niya guys kasi nga super buttery texture niya din. Yan siya. Ito na siya guys, super stretchy. Ating slime. So yun guys, thanks for watching this video. If you like this video, give this video a big thumbs up. Then don't forget to subscribe to my YouTube channel. Then i-click mo na din yung notification bell para ma-update ka whenever I upload or post a new video. Then kung gusto mo ang ma-shoutout sa aking next video or next video, all you have to do is subscribe to my YouTube channel. Then mag-join ka din sa aking Facebook page, which is Ayan Shop. Then link down below. Then like mo din yung aking Facebook page, which is Ayan Shop. Then link down below. So thank for watching everyone. God bless you.